ng mga nagbabagang balita. Lalaking sangkot sa persahang pandurukot, arestado. Marumi at kung minsan walang supply ng tubig, hinaing sa Milaor, Camarines Sur. At Camarines Sur, kinilala bilang High Performing Peace and Order Council ng DILG. Magandang gabi, narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Mga baguhan umano sa pagtutulak ng iligal na droga sa Naga City. Arestado. Narito ang report ni John Amador. Aabot sa 47,000 pesos ng hinihinalang shabu ang nakumpiska ng mga otoridad sa dalawang drug personality sa Barangay Igualdad, Naga City. Ayon sa mga otoridad, newly identified o baguhan sa pagtutulak ng iligal na droga ang mga sospek na isang pedicab driver at isang 57 anyos na LGBT. Nagpapatuloy ang investigasyon ng mga otoridad kung saan kumukuha ng droga o source ang mga naarestong sospek. Nagkalat pa sa bahay ng isa sa mga sospek ang mga foil at plastic na traces umano ng bagsakan at repacking ng droga. Hinihinala ring ginagawa ring pot session ang lugar. Nahaharap ang dalawa sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. John Amador, CSN. Kalaboso ang isang lalaki sa Naga City matapos itong silbihan ng warrant of arrest dahil sa forcible abduction o pandurukot. Ayon sa Naga City Police, hindi na nakapalagpa ang suspect ng isilbi ang warrant of arrest. Hindi na dinitalya ng mga otoridad ang insidenteng kinasangkutan nito. 120,000 pesos ang inirekomendang piyansa ng korte para pansamantalang makalaya ang suspect na nasa kustodiya na ng mga otoridad. Tinanggal ng Pag-asa ang 8 pangalan ng bagyo sa listahan nito. Ayon sa Pag-asa, dahil ito sa pinsalang iniwan ng mga bagyong ito mula sa bilang ng mga namatay na abot sa 300, nasira mga tahanan dahil sa sektor ng agrikultura at infrastruktura na abot sa higit 1 bilyong piso. Base na rin sa official reports mula sa Office of the Civil Defense. Ayon sa Weather Bureau, kabilang sa mga pangalan ng bagyo ay ang Aghon, Enteng, Julian, Christine, Leon, Nika, Ophel at Pepito. Ang mga bagyong ito ay tumama sa bansa noong 2024 kung saan isa sa mga naging mapinsala ang severe tropical storm na si Christine na nalasa sa Kabikulan, lalo na sa Camarines Sur noong Oktubre. Sa tala ng Department of Agriculture, higit sa 1 bilyon ang danyos sa agriculture sector sa Camarines Sur pa lang. Patuloy ang pagbangon ng probinsya sa mga naging epekto ng bagyo sa pangunguna ng provincial government ng Camarines Sur, katuwang ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Marumi at kung minsan walang supply ng tubig, matagal nang hinaing ng ilang residente sa Milaor, Camarines Sur. Narito ang ulat ni Eli Balbin. Sa bayan ng Milaor, Camarines Sur, isa sa mga pangunahing problema ang mahinang buhos ng tubig at hindi magamit bilang inumin ng mga residente. Ganyan inilarawan ni Ben-Hur 4, residente ng Zone 4, Barangay del Rosario, Milaor, Camarines Sur. Ayon kay Tatay Ben-Hur, mahigit 5 taon na nilang nararanasan ang suliraning ito at hindi man lang maaksyonan ng pamunuan. Dagdag pa ni Tatay Ben-Hur, sa tuwing mawawala ng kuryente ay wala ding buhos ng tubig. Makailang beses na nilang inareklamo ang problemang ito, ngunit hindi man lang maaksyonan ng maayos. Alin ang problema yan? Haros lugod nagkakadurog-duroble kami. Iyo po. Kamabakal siya por galon. Mahal naman pati, 10 ng 10 ang galon. Kaysa digdi sa tubig, mabayad ka sa tubig. Haros nagkakaduroble sa muya konsumo. Kaugnay nito, ikinatuwa ni Tatay Ben-Hur nang malamang magkakaroon ng air-to-water technology sa probinsya. Mas maringan eh. Yan nga rin mapagayon sa indang ano to, magluya ang serbisyo kan eh. Oh. Kakadaklan nga eh, nagpapaputol na nagkukuha na lang sa dirinin ng tubo, mapasak.
Sa tulong ng provincial government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor Luigi Villafuerte, nag-invest ang isang Italian investor sa soon-to-rise sa Camarines Sur na air-to-water technologies, isang uri ng technology na nagpo-convert ng hangin sa tubig. Labis naman ang pasasalamat ni Tatay Benhura sa programa ni Governor Luigi Villafuerte at Congressman El Rey Villafuerte dahil maiibsan ang hirap nila pagdating sa supply ng tubig. This facility represents a leap forward in addressing water scarcity, especially during calamities when access to clean, safe, potable water is most critical. By harnessing this air-to-water technology, this facility ensures security, resilience, empowering communities to withstand the impacts of natural disasters. Ayon sa Beragon Technologies, ngayong taon matatapos ang konstruksyon ng assembly hub nito sa Camarines Sur. Ito rin ang kauna-unahang air-to-water technology na itatayo sa bansa. First in the country, first in Asia, to demonstrate to produce an air-to-water facility. Water produced from air. Ideal umano ang Camarines Sur na paglagyan ng ganitong teknolohiya dahil sa malaking potensyal ng Camarines Sur bilang manufacturing powerhouse dahil sa visionary leaders nito. Kamsur, I think you need to thank your leadership. Why? Because the leaders, in this case, Governor Luigi or Congressman Lorraine, they saw the potential of this technology in the Philippines, not just in the province of Kamsur. So obviously, as a foreign company, what you need when you approach a new country is to feel welcome. What they made me feel was like at home. Elijah Balvin, CSN. Peace and Order Council ng Camarines Sur kinilala bilang high-performing ayon sa DILG. Narito ang report ni Marge Serico. Muling pinatunayan ng Peace and Order Council POCs ng Camarines Sur ang kanilang dedikasyon sa pagpapanatili ng kapayapaan, kaligtasan at seguridad sa mga komunidad matapos kilalanin bilang high-performing council sa taong 2024. Ipinagmalaki ng Department of the Interior and Local Government, DILG Camarines Sur, ang natatanging kontribusyon ng mga POC sa lalawigan na patuloy na nagsisikap upang matiyak ang maayos at mapayapang pamamahala sa mga lokal na pamahalaan. Ayon sa DILG Bicol, nakuha ng Kamsur ang mataas na rating dahil sa maayos na koordinasyon ng pamahalaang lokal, kapulisan, militar at iba pang stakeholders. Ilan sa mga programang naging susi sa tagumpay na ito ay ang pinaigting na kampanya laban sa kriminalidad, ilegal na droga at iba pang banta sa kapayapaan. Sa isang pahayag, pinasalamatan ni Gobernador Luigi Villafuerte ang lahat ng ahensyang tumulong upang makamit ang parangal na ito. Samantala, pinarangalan din ang Anti-Drug Abuse Council ADAX ng Camarines Sur para sa kanilang walang sawang pagsisikap na labanan ng ilegal na droga. Ang pagkilala sa mga high-performing ADAX sa taong 2024 ay patunay ng hindi matitinag na dedikasyon ng mga lokal na pamahalaan, stakeholders at mga mamamayan sa pagtataguyod ng isang drug-free na lalawigan. Ipinangako rin ng pamahalaang panlalawigan na ipagpapatuloy ang mga programa upang mapanatili ang mataas na antas ng seguridad at kaayusan sa Camarines Sur, kasabay ng pagsulong ng kaunlaran para sa kapakanan ng bawat mamamayan. Hinimok ng DILG Camarines Sur ang lahat na magkaisa sa patuloy na laban kontra ilegal na droga at suportahan ang programa ng ADAX upang mapanatili ang kaayusan at kaligtasan sa lalawigan. Marge Serico, CSN. Sa mga job seeker dyan, i-ready natin yung resume dahil may ongoing local recruitment ang Public Employment Service Office ng Camarines Sur. Kung ano ang mga job opening sa report na ito. Looking for a job mga besh? Tara na and bring your updated resume sa Public Employment Service Office ng Provincial Government ng Camarines Sur. Ayon sa Kamsur Peso, may 2 araw na local recruitment activity ang isang agency na naghahanap ng nasa 100 service crew. Ayon sa Talent Acquisition Specialist na si Ronel Lecera, kahit walang experience ay welcome sa kanilang mag-apply ng trabaho. Kahit hindi po college or
kahit senior high school graduate or high school graduate po, so yatanggap po namin yun. Up to 50 years old po yung tinatanggap namin sa company. And then po, hindi po kayo mapili sa mga applicants. Once na qualified po sila, so ginugo po namin, pinapatraining po namin. Ang kailangan ng umano dagdag pa ni Lisera ay maliban sa resume ay ang confidence ng isang aplikante. Hindi naman important yung experience dito sa sa amin. As long as na willing kang matuto, willing ka din mag-improve ng sarili mo, so binibigyan namin ng chance. So wala kaming pinipili dito. So as long as na you're capable and you're confident and qualified sa company, so wala mong problema sa amin. Tatagal hanggang bukas ang local recruitment activity sa Kamsur Peso sa second floor ng new IT building sa Capitol Complex. Ang programang ito ay isa sa mga prioridad ni Governor Luigi Villafuerte at ng provincial government ng Camarines Sur na mailapit sa mismo mga job seekers ang mga kumpanyang naghahanap ng mga manggagawa. Chris Novello, CSN. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalo sa pagtitiwala.